Hello, this is my family, mga guys. Tandaan nyo, family ko to. Ito ang aking bunso. Ito yung anak ng nasa Singapore. At saka ito yung pangatlo kong kapatid. Of course, it's me. Ako yung panganay. So, anyway. Yung iba rito, wala rito eh. Ewan ko. Sana si Michelle. Well, dapat nag-join si AJ. Ang gwapo na itong pamangkin. No, talaga, gwapo. I-chat siya yan. Ayan nga, kung sa siya ha. Siya, i-chat siya ang messenger niya. So, anyway, guys. Adun, mata na. So, sa aking pahula-hulaan, is abangan nyo. Kasi naglaro kami ng hula-hulaan sa family ko. So, kailangan ninyo ang gagawin is the same thing. O, anong ginagawa nyo? Saan si Cecil? Kanina ko pa hinanap si Cecil. Oh, no! Good morning. Ay! Kuya na, kuya. Ala, Kuya Aljon. Nasaan na si Kuya Aljon? Ay, nawala ang pogi ni Aljon dyan. Asa na nagtago? Asa na, pagwapo lang. Ano naman si Aljon? Ayan. Ay. Naka-record. Pagwapo yan. Asa may dagway ni mo ya? Nakita naman na imong jacket. Ara. Nanghimuta pa. Nanghimuta pa, oh. Ay, natong buhat. Gwapang pamangkon. Asa matong gwapa nga si Sir Mary Jane de. Asa nga si Jinjin saan? Asa mo si Jinjin? Ay, Jinjen. Talaga. Yes, si Ate Evin po. Yan, ganyan. Ay, cute oh. Si Kwan, Ate Inday. Asa si Ate Inday? Asa si Inday? Si Ate Inday ang wala. Busy mo si Ate Inday. Nagkalaway kuya, oh. Hala, nagkaula po si John. Okay. Asa naman si Ayumi? Oy, si Ayumi, batik mo ay makakuna. Ayumi, baby. Yan, ako ang mga igsoon. Very loud. Okay, perfect. Naka-record na tayo. Walang galaw. Oh, asa na si, enzyme. Nga. Asan man si Ayumi? Asan man si Ayumi? Dapat si Ayumi mag-dance. Ayumi! Toslo, eskapi. Lamian ka ni mo dongoy. Toslo, eskape. Oh, ay, kato toslo, eskape. Yung yung bread, toslo, eskape. Bang, wala nga tadi haron dong. Alam ko pagod udon ko pagod. Pasara sa diete mo haron dong. Ay, ganda ng aking style. Diba? So, ganyan ang gagawin ko. Pero putol-putol ba ko? Dili ko putol-putol? Dili ka putol-putol. Okay. Ito yung si Bunso. Ito si Bunso. Ito yung nasa Japan. Ito yung, of course, nasa amin. Tapos, anak niya nandoon sa Singapore, which is, aywan ko, nasaan na, nandyan, oh. Tsaka yung isa, asaan si Kuya? Si Kuya Johnny. Asa si Kuya? Tulog. Ay, tulog pa si Kuya. Oh, tapos yung isa kapatid ko pa. Asa mo si Cecil? Where's Michelle? Tawaga, Lai, tawagi si
Nilakaw. Nilakaw to ako, natitil ako. Nilakaw. Oh. Nawa man siya good. Ay, Aljon, nidaog ka doon. 300 pesos. Sa akong pahula-hulaan. Ala. Ayan, si Sel. Hello, hi. Sel, makisingit na lang ka kay Eli na phone. Para dili tayo maghurot og kanang bitaw mawadan og signal. Singit-singit lang. Singit lang. Ay na nagamit imong kwan para di ta mawadan og signal. Yeah. Ganyan kami pag mag-chat, group. Masaya, ingay. Ay, si Cecil, o, tanang sa malayo. Murag si mama, no? Murag si mama, si Cecil sa layo, o. Magsilula to kasi. Daw, tanawa na, o. O, maskin pa. Murag yung kag si mama, o. Yes. Si Cecil, murag si mama. Tanawa iyang pamayong, mama jud siya, no? Ito itong bunsik, yung bunso namin palagi pa-cute, oh. Pa-cute niya ang bunso. Si Bunsoy. Ay, gikan pa ko ng simpa. Nag-monthly mass ang pare dire. Guys. Oh. Ay, si Joanna. Nag-subscribe si Joanna. I think. Nakita ko si Joanna nag-comment siya doon. Ay, attendance. Ang mag-subscribe na attendance. May attendance na ako sa mag-subscriber. Kaya, abangan nila ang mga subscriber. Ay, Aljon. Nag-subscribe ka ba, Aljon? Subscribe ko dong. Ha? Nag-subscribe daw siya? Subscribe na siya, tita. Nag-subscribe na ba dahil ka? Kinsa man ang wala nag-subscribe ya? Kinsa man ang wala nag-subscribe? Ayan. Ay, Lolo. Hi, Papa. Hi, si Basi. Asan si Don Basilio? Ay. Basilio. Ganyan lang siya, oh. Pagka mahilig siya, talagang hilig ng TV, oh. Wala siyang pakialam, oh. Talaga naman. Ay, nagkuhan. Nagbigang na. Nag-request na ganun tuwan. Nag-request na ba na aircon? Oh. Wala na si Munam, Papa. Sagot tuwan? Papa! Wala na si Munam, Papa. Tubig. Ako yung sandi ko. It's okay. Ayaw doon ni Papa maging popular. Ay, nako si Basi. Yan ang aking papa. You see, guys? Hi, pa. Ano lang namin dito, pag tuwing mag-video call kami, yung si mama namin. Wala na yung mama namin. Ay, pa. Pa, wave naman pa. di na kayo na siya kadungog ba? Nanilig ko yan. Bad. Grabe ka naman yan. Anong klaseng panilhig yan, Dong? Nakaupo. Ayan, ang cute-cute. Oh, saan na si Miss Melbs? Bilauler. Ala, tuwad yun. Tuwad yun dyan, Dong. Ay, Lola. Hi, Mama. Yan ang mama ko, mga guys. Isang taon na siyang nawala. Yes. Si Lula Milagros na gani? Asa gani? Si Lula Milagros gani. Lula na nasa papaga. Yan ang aming apo. Where is our apo? Si Lulu, ano pitang yayay? Ani, tanawa, paminawan ninyo, ani ang yayay ni Lulu.
Asalipit. Ani, gitu. Kuno sa liog daw tingaya ni Lolo. Oy. Asalipit ang yay. Asalipit ang yay ni Lolo. Pakita sila mami. Pakita. Asalipit ang yay ni Lolo. Ani. Ani, ayun si Papa ko. Oh. Pagka TV talaga yan, na-stuck na yung mata niya doon sa TV. But enjoy lang life si aking father. Ay, mag-doktor ba yan siya? Okay, we know. Ay, ang ganda ng aking mga sister. Talaga naman tong yung isang sister ko hindi makapagpakali. Ayan. O, limpyo na kayo mong balay aning kamera dong. Limpyo na kayo dong. Thank you sa camera. Bilang isa. Diba? Ay, nahilak ng apo namin. Ay, yung isa pala, yung isang pamangkin ko, kapatid nitong lalaking to, nasa trabaho din. Ayan, yung aming yung pangalawa sa bunso, yung naka-green. Ayan. Sel, go this way, Sel. Ay, kinsa man ni siya. Mayroon na, nakakaya yung nanalin. Oh, padala mo. Wala ta. Picture ba sa una? Ay. Ano pa ko di ano? Payat-payat pa ko gamay no. Ay, nako, yung ni kanto ang aming baby. Ay, Sel. Sel. Urog gamay, Sel. Layo kayo kay Sel. Sel, layo ang picture. Ayaw, lapis, mamila. Ayan. Ang ito siya, yung ito daw kamukha ko. Nasa Singapore. Dili mo na ako makita. Lili, mamila. Lili, alis lang mamila. Ayumi. Ay, Ayumi. Ayan na yung aming Ayumi. Sus, Mariusep. Naku, ay. Ayumi. Say ABCs. Ayumi. Say ABCs. A, B. Ha? Hala. Okay guys, si Babay na kay ni taas nang ako ang video. Bye. Si Babay lang pero ayaw lang ninyo hang up. Babay lang dire. Si Bye. Bye. Pero ayaw hang up. Asang hol, at chicken? Babay lang. Bye. Dito, bye. Babay. Bye. Babay. Ano babay? Bye-bye. Bye-bye. Okay, Blue Kiss. Bye-bye. Bye. Oy, Johnny. Kuya. Nakita na ko ang nguso ni Kuya. Ay, na si Kuya. Mami. Si bye. Mami, tata.